Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Dulag. Taong 1963, Bontoc, Mountain Province. Itong mga panahong ito, kasalukuyang mangingilaw ng isda sa sapa itong si Dulag. Gabi-gabi niya yung ginagawa sa pag-aasam na makakakuha siya ng sapat na huli na kayang tumustos sa kanyang mga pangangailangan. Nag-iisa na pala ito sa buhay, pangbinata ang edad, pero yung pagmumukha at pangangatawan, animoy pang matanda. Hindi kasi sanay itong si Dulag na maligo araw-araw, lalo pat palagi naman siyang nababasa tuwing gabi. Wala din yung pakialam sa mga taong nakapaligid sa kanya, gawa ng ang nais lamang niya makalikom ng pera. Sa loob ng ilang taong pangingilaw niya ng isda, hindi maipagkakailang sanay na itong si Dulag sa ganoong trabaho. Ang bitbit niya lamang kapag lumulusong siya sa sapa, pana at isang maliit na gaserang nakatali sa mahabang kahoy upang hindi mabasa ng tubig. Kahit napakadilim ng tubig sa sapang yon, tila bang walang kinakatakutan itong si Dulag. Ni hindi man lang siya nababahala sa mga ahas na sumisisid din sa ilalim ng tubig para kumuha ng pagkain. Dahil sa ganoon niyang pag-iisip, kung kaya't kahit may kumakalat na kakaibang balita sa kanilang lugar, nagpapatuloy pa rin siya. Matunog noon ang usap-usapan ng albularyo sa kanilang lugar, ukol sa gumagalang aswang tuwing gabi na nasa kaanyuan ng isang matandang babae. Ayon sa mga albularyo, 3 na sa kanilang mga kababaryo ang nagawang mabiktima ng mga nilalang. Upang mapag-ingat ang lahat ng taong naninirahan sa kanilang lugar, ipinag-utos ng mga ito na hanggat maaari wala na sa kanilang lalabas tuwing sasapit ang 6:00 ng gabi. Mas mainam ding wag nang dumungaw sa bintana ang mga ordinaryong tao sa mga itinakdang oras ng albularyo upang hindi sila mamanipula ng mga nilalang. Dagdag pa ng mga ito na hindi pangkaraniwang aswang ang kanilang mga kalaban dahil sa kakayahan ng mga itong pumasok sa wisyo ng kanilang biktima. Matapos itong kumalat sa lugar nila, halos iilan na lamang ang nagkakaroon ng lakas ng loob na lumabas tuwing sumasapit ang takip silim. Ang karamihan sa mga ito, padre de pamilya ng kani-kanilang pamilya. Hindi naman yun nababahala kahit papaano, lalo pat may mga daladala din silang armas tuwing lumalabas ng bahay. Dahil sa ganoong estado ng kanilang lugar, kaya na may ang iilan sa mga kasamahan ni Dulag sa pangingilaw ay hindi na muna tumutungo ng sapa tuwing gabi. Medyo umiiwas na din kasi ang mga ito, lalo pat nabalitaan nila sa mga albularyo na maging ang mga lalaki ay binibiktima na din ng mga nilalang. Subalit, imbis na mabahala din si Dulag dahil sa sitwasyong yon, tila ba ginagawa niya itong oportunidad para malamangan ng kita ang mga katulad niyang mangingilaw. Bukod kasi sa iniisip niyang dudumugin ang kanyang huli kinabukasan, hindi rin siya nababahala sa sapang yon, lalo pat alam niya kung saan tutungo sa oras na magkagipitan. Naniniwala din siya, hindi makakalusong ng tubig ang mga aswang dahil sa langis nitong nagpapanatili sa kanilang mga kaanyuan. Makalipas lamang ang ilang araw, nagpatuloy pa rin ang kaganapan sa kanilang lugar. Medyo nabuburyong na din itong si Dulag kahit papaano, lalo pat wala siyang nakakausap tuwing gabi habang siya ay nagtatrabaho. Sa pagsapit ng hapon noong araw na yon, habang naghahanda siya ng kanyang mga gamit na dadalhin, merong bumisitang isang albularyo sa kanyang tahanan. Habang naglalakad ito, bakas na niya sa pagmumukha ng matanda na hindi ito natutuwa. Sa paglapit nito sa kanya, agad naman siya nitong inutusan na ibaba ang mga dala niya. Matapos naman yung marinig ni Dulag,
bahagya naman niya yung ibinaba ng padabog habang patuloy na nakatitig sa matanda. Bakit ka ba ganyan, Dulag? Ano bang tingin mo sa sarili mo? Kaya mo na ang mga bagay-bagay na hindi mo pa nauunawaan ng husto? Hindi mo ba naiisip na meron kaming ginagawang hakbang para maprotektahan ang ating baryo? Ngayon pa lang sinasabi ko na sa iyo, hindi maganda yung ginagawa mo. Alam mo ba kung saan nakatira ang mga demonyong hinahanap namin? Naroon sa sapang pinangingilawan mo. Kapag hindi ka pa tumigil sa ginagawa mo, pasensyahan na lang tayo, Dulag. Alam kong wala kang kinalakihang pamilya, pero hindi yun rason para mawalan ka ng pagtitiwala sa iyong kapwa. Hanggat maaari sana, kung pwede lang bigyan mo kami ng ilang araw para maayos ang problemang ito. Sa mga panahong yan, malaya na ulit kayo na mangilaw sa sapa. Seryosong wika ng albularyo. Matapos naman yung marinig ni Dulag, tila ba hindi niya pa rin matanggap ang desisyon ng matanda. Upang makahanap siya ng kasagutan sa kanyang isipan, nagpasya siyang hamunin ito sa isang duelo. Naniniwala kasi siya, walang karapatan ng katulad niyang taong mag-utos sa kanya kung hindi naman niya ito kapantay pagdating sa pisikal na lakas. Nang marinig naman ng matanda ang kanyang sinabi, ngumisi lang naman ito sa kanya na parabang inaasahan na nito na gano'n ang mangyayari. Makalipas lamang ang ilang minuto, dahan-dahan na silang lumabas ng bahay nito habang nagwiwika ang matanda sa kanya ng, Inaasahan ko na talaga to, Dulag. Marami nang nagbalita sa akin ukol sa pag-uugaling meron ka. Sige, pagbibigyan kita kung yan ang gusto mo. Nang marinig naman ito ni Dulag, nanatili lang naman yung walang imik habang hinahanda nito ang kanyang sarili. Napakataas ng kanyang tiwala noon na siya ang mananalo dahil sa katandaan ng matandang makakalaban niya sa duelo. Masyado niyang minaliit ang matandang yon kung kaya't hindi niya tuluyang inaasahan ang mga susunod na kaganapan. Sa pag-umpisa ng kanilang duelo, walang habas naman siyang nagpakawala ng sapak at tadyak sa katawan ng matanda. Ilang ulit niya din yung sinubukang ibalibag sa lupa, subalit hindi niya yun nagawa dahil sa bigat ng pangangatawan nito. Sa pagpapatuloy ng kanilang duelo, tila ba dahan-dahan nang napapansin ni Dulag na hindi pa gumagalaw ang matanda sa kabila ng mga suntok at sapak nitong natamo. Ang tanging ginagawa lang nito, patuloy na nakangisi sa kanya habang nananatiling walang imik. Nang makaramdam na siya ng hika sa kanyang dibdib, laking gulat na lamang niya nang masipat niya ang matandang biglang umihip sa katawan nito at kasabay nito ang unti-unting paglaho ng kanyang mga galos na natamo. Matapos yung maisakatuparan ng matanda, kampante naman yung lumapit sa kanyang kinaroroonan habang nagsasabi ng, Bata ka pa, Dulag. Huwag mong sayangin ang lakas mo para sa ganitong bagay. Hindi magiging maganda kung pati ako pipilitin mong gulpihin ka. Sige na, aalis na ako. Kasabay ng pag-uwika ng matanda, ay siya namang dali-dali nitong pagtalikod sa kanyang kinaroroonan. Kahit ano pang mga bagay ang sinasabi niya sa matandang yon, tila bang bigo na siyang makuha ang atensyon nito. Sa pagbalik ng katahimikan sa paligid, doon pa lamang niya napag-isip-isip na hindi nga isang ordinaryong tao ang mga albularyo na naninirahan sa kanilang baryo. Nasisiguro ni Dulag na meron itong pinanghahawakang gamit kung kaya't nagawa siya nitong matalo sa duelo. Sa pagsapit ng dilim, hindi pa rin sapat ang ginawa ng matanda upang mapigilan siya sa pangingilaw sa sapa. Bagaman nag-aalangan ng tumuloy noon si Dulag dahil sa mga babalang kanyang narinig, napilitan pa rin siyang dumayo sa lugar na yon nang sumagi sa kanyang isipan ang tungkol sa kanyang mga utang. Sa isang iglap, biglang nabuo ang kanyang loob na magtrabaho
at kasabay nito ang mabilisan niyang pagkuha ng kanyang mga gamit. Sa pagbagtas ni Dulag ng daan patungong sapa, hindi niya mawari pero parang ang bigat ng pakiramdam niya. Ilang ulit niya ding ibinaling sa ibang bagay ang kanyang wisyo, ngunit sa hindi malamang dahilan, patuloy pa ring pumapasok sa kanyang isipan ang mga babala ng albularyo. Makalipas lamang ang ilang minuto, nadapo na nga siya sa sapa. Pagsilay niya sa paligid, napakadilim. Halos wala siyang maaninag, buti na lang meron siyang dalang gasera. Wala din siyang nasisilayang mangingilaw sa sapa maliban sa kanya. Dahil sa pangitaing yon, nagpumilit pa rin itong si Dulag na gawin ang kanyang trabaho. Bagaman nag-aalangan, pinilit niyang lumusong alang-alang sa mga isdang kanyang makukuha. Maya-maya pa, nang makahuli na siya ng unang isda niya noong gabi, tila bang ginanahan siya. Napansin niya kasi noon, hindi biro ang laki ng mga isda, kung kaya't kapag nagkataong sinuwerte siya, mababayaran na niya ang lahat ng kanyang mga utang. Sa pagpapatuloy ng kanyang ginagawa, tuluyan na ngang naituon niya ang kanyang wisyo sa kanyang trabaho. Dahil sa dami ng isdang kanyang nakukuha, kaya na may hindi na niya namalayan ang lugar na kanyang napuntahan. Nang dumating na sa puntong wala na siyang nakukuhang isda, doon pa lamang niya nasilayan ang isang barong-barong na nakatirik malapit sa tubig. Pag-amoy niya sa ilalim ng kinatitirikan nito, halos umusog naman ang kanyang sikmura dahil sa hindi kaaya-ayang amoy na kanyang nalanghap. Ayon kay Dulag, may hahalin tulad mo ang amoy na yon sa nabubulok na bangkay ng tao. May mga nasisipat din siyang malapot na likidong tumutulo sa ilalim ng papag nito, indikasyong merong kinatay na hayop sa lugar na yon. Matapos niya itong masilayan, minabuti niyang dahan-dahan ang umatras habang nananatiling tahimik. Subalit, hindi pa man siya nakakalayo sa lugar, laking gulat na lamang niya nang bigla niyang masipat ang isang panga ng taong nahulog sa tubig. Paglapat nito sa sapa, bigla itong pinaligiran ng mga isdang kanyang kinukuha. Matapos niya yung masilayan, halos agad namang binalot ng takot ang kanyang katawan. Pinilit niya pa noong umatras ng mabilis pero masyadong malalim ang putik. Makalipas pa ang ilang minuto, meron ng kulay pulang mga mata na unti-unting dumudungaw sa kanya. Nag-aangil na din ang nilalang na yon na parabang hindi nito nagugustuhan ang kanyang pagpunta. Dahil sa mga bagay na kanyang naramdaman, pinilit niya pa noong magkubli sa pamamagitan ng paglubog ng kanyang katawan sa tubig. Sinubukan niya din noong lumangoy papalayo pero masyado na siyang pagod dahil sa kanyang trabaho. Maya-maya pa, sa hindi inaasahang pangyayari, bigla niyang naramdaman ng malalamig na kamay na unti-unting gumagapos sa kanyang katawan. May mga pagkakataon ding pilit siya nitong iniaangat sa sapa pero buong lakas niya yung nilalabanan. Sa pagpapatuloy ng pangyayaring yon, unti-unti nang nararamdaman ni Dulag ang panghihina ng kanyang katawan. Pagramdam niyang iniaahon na siya ng nilalang sa sapa, wala na nga siyang nagawa kundi ang sumunod. Sa isip-isip niya, lalabanan na lamang niya ito sa oras na malapit na siya rito. Subalit, pagtitigan nila ng nilalang na yon, tila bang agad niyang naramdaman ang panghihina ng kanyang buong katawan. Halos kumawala na din noon ang kanyang wisyo dahil sa takot sa nilalang na kanyang nasisilayan. Maya-maya pa, nang ipinasok na siya ng nilalang sa loob ng barong-barong, doon niya nasilayan ang mga balat ng taong nakabitin sa dingding ng bahay nito. Pagbaba ng nilalang sa kanya sa sahig, agad naman itong kinuha ang isa sa mga balat ng tao at walang pag-aatubili nitong isinuot sa kanyang harapan. Maniwala kayo o hindi, ayon kay Dulag, na pagsuot ng nilalang na yon sa balat ng tao,
kitang-kita niya ang animoy pagdikit nito. Tila bang sa nilalang talaga ang balat na yon at kusa niya lamang itong hinubad para makapagpalit ng anyo. Sa muling paglapit nito sa kanya, amoy na amoy pa rin ni Dulag ang baho ng katawan nito. Kahit sa kabila ng isinuot nitong pagbabalat kayo, hindi pa rin yun sapat upang mapagtakpan ng totoo nitong kaanyuan. Nang magkaroon na siya ng lakas ng loob para kausapin ng nilalang, nanginginig naman siyang nagwika dito ng, Sino ka ba? Anong gagawin mo sa akin? Pakiusap. Pakawala mo na ako. Wala naman akong ibang ginagawa kundi ang mangilaw dito ng mga isda eh. Matapos siyang marinig ng nilalang na humuli sa kanya, seryoso naman yung tumitig habang patuloy na nag-aangil. Maya-maya pa, bigla yung sumagot sa kanya gamit ang napakalalim nitong boses. Huwag ka nang magtanong kung sino ako. Maya-maya, malalaman mo rin kung ano ang pakinabang mo sa akin. Nang marinig naman ito ni Dulag, wala na siyang nagawa kundi ang manahimik. Habang patuloy siyang nagmamasid sa nilalang na yon, lumipas pa ang ilang minuto, paisa-isa na ding dumating ang mga kasama nito. Lahat ng nilalang na pumasok sa kubong yon, pansin ni Dulag na merong may itim na mga kuko at kamay. Hindi niya alam pero pakiramdam niya yon ang nagsisilbing balat ng mga aswang na humuli sa kanya. Dahil sa mga nangyari, inakala niyang wala na siyang magagawa para tumakas. Ang tanging hinihiling na lamang niya noong mga oras na yon, dumating ang pangkat ng mga albularyo para iligtas siya. Kung siya lang kasi ang gagawa ng hakbang para tumakas, paniguradong wala siyang tsansang makatakas ng buhay sa kamay ng mga aswang. Sa paglalim pa ng gabi, may iilan ding mga ordinaryong tao ang nadakip ng mga nilalang na yon. Upang hindi sila magkagulo, tinali sila nito sa kasulok-sulukang parte ng kubo. Sinigurado din ng mga nilalang na may busalang kanilang mga bibig upang hindi sila makasigaw. Yung pagkakatali din sa kanila ng lubid, halos mangitim na ang kanilang mga balat dahil sa higpit ng pagkakatali nito. Habang naroon sila sa sulok na parte ng barong-barong, wala naman silang ibang nasisilayan sa lugar kundi ang dilim ng paligid. Yung kasama niya napapaiyak na. Pero siya, panay pa rin ang pag-iisip na makatakas sila. Pagpatak ng 12:00 ng hating gabi, habang abala si Dulag sa pagkakalas ng kanyang sarili, nakarinig siya ng mga malalakas na pag-aangil ng mga aswang. Inakala niyang nagawa na nitong matunugan ang kanyang ginawa, kung kaya't dali-dali naman niyang itinago ang kanyang kamay habang dahan-dahang humihiga sa sahig. Subalit makalipas lamang ang kalahating oras, laking gulat na lamang niya nang walang dumating sa lugar na kinaroroonan nila. Dala ng kanyang kuryosidad, dahan-dahan siyang gumapang patungo sa sala ng kubo habang patuloy na nakikiramdam. Malakas ang kutob ni Dulag na lahat ng aswang na naroon ay umalis, kung kaya't ninais niya yung gawing pagkakataon para tumakas. Sa pagpapatuloy ng kanyang pag-usad, matagumpay naman niyang narating ang pinto ng kubo ng hindi natutunugan. Habang dahan-dahan niya yung binubuksan, papalakas naman ang papalakas ang kanyang kaba sa dibdib. Gawa ng hindi niya alam kung ano ang gagawin ng mga ito sa kanya kung magawa siya nitong masilayan na tumatakas. Mataas din ang posibilidad na naiisip ni Dulag na maaari siya nitong patayin dahil sa kanyang kapangahasan. Pero ganun pa man, kahit may kalakip na panganib ang kanyang ginagawa, pinilit niya pa ring makipagsapalaran. Alam din naman niya kasi sa kanyang sarili, mamamatay din naman siya kung pipiliin niya doong manatili. Sa pagbukas niya ng pinto, laking gulat na lamang niya
nang tumambad sa kanya ang pangkat ng mga aswang na unti-unti nang nasusukol ng mga albularyo. May mga nasipat din siyang nabuwal na itim na baka sa lugar na animoy pinatayo ng mga matatandang naghahanap sa mga nilalang. Matapos niyang masilayan ang pangyayaring yon, bahagya namang nabaling ang kanyang atensyon sa hagdan ng kubo nang masipat niya ang isang albularyong mabilisang iniaabot ang taling nakapulupot sa kanyang katawan. Paghila nito sa kanya, tanging pagsigaw na lamang ang nagawa ni Dulag dahil sa sobrang pagkagulat. Nang maisakatuparan na ng matanda ang nais nito, mabilisan naman siya nitong kinaladkad papalayo. Habang binabagtas nila ang daan, unti-unti nang nagiging klaro sa kanya ang pagmumuka ng matandang yon. Sa ilang beses niyang pagsilay sa mukha nito, doon niya nakumpirma na ang matandang sinapak niya ng ilang beses ang nagawa ding magligtas sa kanya. Halos hindi alam ni Dulag ang kanyang sasabihin sa matandang yon dahil sa labis-labis niyang pagkahiya. Maya-maya pa, masaya namang napatitig sa kanya ang albularyo habang nagwiwika ito ng, "Huwag kang mag-alala, Dulag. Ginagawa ko ito dahil ito ang sinumpaan kong trabaho. Iwasan mong isipin ang nakaraan natin. Tandaan mo, lahat ng kaganapan sa nakaraan, mas mainam na doon na lamang yun panatilihin." Matapos nitong makapagsalita, agad naman siya nitong inihipan ng dasal sa katawan na siyang naging sanhi upang maramdaman niya ang dahan-dahang paggaan ng kanyang katawan. Pagsipat naman ng matanda na malayo na siya sa panganib, hindi na ito nag-alangan pang siya ay kalagan. Bago siya nito tuluyang iwan, agad naman niyang inilahad sa matanda na meron pa siyang naiwang kasama sa loob ng kubo. Nang marinig naman ng matanda ang kanyang sinabi, tumangulang naman ito at mabilisang umalis. Sa pagkawala ng albularyong yon, kitang-kita ni Dulag ang pagpatay ng iilan nitong mga kasama sa mga aswang na naroon. Habang pinagmamasdan niya ang nagaganap na laban, kitang-kita niya na kahit saang aspeto, walang binatbat ang mga aswang. Kahit anong pag-atake ang gawin nito, tila ba hindi yun sapat para magapi ang kabal at kunat ng balat ng isang dalubhasang albularyo. Makalipas pa ang ilang minutong pakikipaglaban, doon na unti-unting bumaba ang tensyon sa lugar nang masipat ng mga albularyo ang pagkamatay ng mga aswang. Ang iilan sa mga ito, pinilit pang lumayo pero bigo silang yon ay maisakatuparan sapagkat hindi sapat ang kanilang mga lakas na natira dahil sa digmaan. Maya-maya pa, nang mapaslang na ng mga albularyo ang lahat ng aswang sa paligid, dali-dali naman nila yung inilibing malapit sa sapa. Habang abala ang mga ito sa kanilang ginagawa, doon niya nakita ang matandang nagligtas sa kanya. Bit-bit ang kababaryo niyang nahuli din ng mga aswang. Sa paglapit nito sa kanyang kinaroroonan, agad naman itong kinalaga ng lalaki, sabay lapat doon ng mga buhay na salita. Matapos itong gawin ng matanda, inabisuhan siya nito na kung maaari, doon muna sila manatili sa bahay nito hanggat hindi pa tuluyang naghihilom ang kanilang mga sugat sa katawan. Naniniwala ang matandang yon na kahit wala silang matinding pinsala sa kanilang pisikal na kaanyuan, hindi malabong nagtamo sila ng mga matitinding pinsala sa kanilang espiritual na anyo. Dahil sa sinabi nito, wala namang nagawa itong si Dulag kundi ang sumunod. Para sa kanya, wala na silang dapat pang tutulan sa nais ng matanda sapagkat nagawa na nitong makuha ang kanyang tiwala. Magmula noong nanatili si Dulag sa bahay nito, tila bang nagkaroon siya ng interes sa pagtutuklas ng mga lihim na karunungan. Nang dumating naman sa puntong nakitaan siya ng matanda ng potensyal, nagpasya yung gawin siyang albularyo. Sa paglipas ng panahon,
Naging disipulo nga ng albularyo itong si Dulag. Kapag umaga, nagsasanay siya. Kapag gabi naman, ibinubuhos niya ang kanyang oras sa pagtatrabaho. Ganon at ganon ang ginawa niya hanggang sa hindi na lamang niya namalayan na masyado na pala siyang dalubhasa pagdating sa lihim na karunungan. Pero alam niyo ba na kahit malayo na ang narating ni Dulag, labis pa rin siyang nagpapasalamat sa kanyang karanasan noong minsan niyang naging trabaho ang pangingilaw ng mga isda. Okay, opinyon ko sa kwento. Alam nyo, si Dulag ang pinakamagandang halimbawa ng pagiging isang gahaman. Alam nyo, kasi pangit yan yung aabusuhin mo yung pangyayari. Tulad yan, di ba? Sinabihan sila na huwag lalabas ng gabi kasi nga delikado dun sa lugar nila. Pero hindi nakinig si Dulag. Bakit? Nagpasilaw kasi siya sa pera. Well, di naman natin siya masisisi kasi nga marami siyang utang. Siguro yung mga kinakautangan niya pinupuwersa na siyang magbayad tapos wala namang malabas si Dulag kasi nga ang trabaho niya lang pangingilaw ng isda kapag gabi. Tapos sasabihan pa siya ng mga manggagamot na wag lumabas kapag gabi. So anong choice ni Dulag? Syempre wala, di ba? Pero ang hinihingi lang naman ng mga manggagamot o ng mga albularyo ilang araw lang naman. Ilang araw lang siyang magtitiis. Tsaka siguro yung mga kinakautangan niya maiintindihan naman siya nun kung sakali mang sabihin niya na wala nga siyang maipambabayad kasi binawalan siya ng mga albularyo sa lugar nila na mangilaw kapag gabi. Diba? Yun lang yung nakikita ko sa kwento na to. Siguro, pwede nating sabihin na sobrang gahaman nga si Dulag kasi sinamantala niya yung pagkakataon para kumita ng malaki. O pwede rin naman na, yun nga, pinupuwersa siya ng mga pinagkakautangan niya kaya wala rin siyang choice kundi magtrabaho para mabayaran yung mga yon. Yun yung dalawang opinion ko. Pero kayo, kung may opinyon kayo sa kwentong ito, comment nyo lang sa baba. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.